Then we're going to analyze games. Yan, this MPL Season 13. And ngayon, ang una natin i-analyze is the Blacklist, International vs. Minana Ibos, MPL Season 13, Week 1. Yan, day number 2, game number 1. Yan. So, sabi nila, Mina na Ibos is the new Ube holder. Ayan, pinakita naman ng Mina na Minana Ibos yung paggamit nila ng ube or paggamit nila ng utility hero especially on spider miles yung unang laban nila which is against cnc kung saan nanalo sila doon so ngayon we're going to analyze kung totoo ba ang chika na minanaibas na ang new ube holder and we're going to see kung nasa kanila ba ang what they call it wise ano, ano yan the quality the essentials uh, the quality of of being day. Hindi kasi ako may fan pa ako dyan sa um, Minana. Ano? Si Spider Miles, talagang ano na siya, ube... Utility na talaga. Utility na talaga siya, dati pa. Yes, and currently, ngayong NPL Season 13, Spider Miles is the only one who is using utility heroes. Wala na nag-utility, siya na lang eh, no? Yes, pero nakita natin, last uh, Russia Tournament, Games of Future, Haji is using Rafael and Estes. So, maybe makita rin natin moving forward, lalo na kung makita ng blacklist na effective pa rin ng ube, especially with the usage ng Maynana Ibos. So, we're going to analyze kung paano nga ba mag strat ang binana Ibos, especially against blacklist, di ba? The legit ube. Yan, so hindi na tayo masyado magtatagal sa drop. Ipo-forward din natin yan Ipo-forward din natin sa dulo. Yan, kasi hindi natin masyado i-analyze yung drop. Siguro magko-commentary lang tayo ng konti. Kasi hindi ako masyado naniniwala sa drop. Mas naniniwala ako sa execution. So, i-analyze natin ng konti yung drop. Yan, so the last pick up. Oh, yan, naibos e is... Yes, yan, para paala. Hindi naman... Wala naman, hindi <laughs> naman na ube kung walang utility. Yan, on the side of Blacklist, nakita natin na binanil ang mga utility heroes ni Spider-Miles. So, I think that is a very good sign of being an Uber holder, right? Yung iba sa, yung, sa, sa, team nyo, yung mga utility heroes? Oy, yung Didi, so, yung... checklist, check na agad sa bucket list. O, oh, ano, Angela, Mino. Yes. <laughs> so, yung line up ng blacklist is Ruby, Sissy, Bexana, Tigreal, and Nita. so, This is something new na makikita natin ngayong season 30, especially with the Nathan jungle. Yan is back and the double strong lane. Yan na ilang uh, ilang se nakaraang season na to pinakita and yun na lang ulit natin siya makikita special with the nerf up our region armor. And ayun yung isa sa mga pinaka main reason kung bakit bumabalik sa meta si Nitan kasi so, na na hindi naman sa na nerf yung region armor more, more on uh, nagkaroon siya ng mga adjustments where hindi na siya super hard counter kay Nitan unlike before. And nakita naman natin kung gaano kameta si Ruby, especially with the damage Ruby. Dahil din sa buffs sa kanya, at the same time buffs sa mga items like War Ox and Brute Force Breastplate. So ayan, Blacklist ang unang gagawa nito. Possible na gaya rin to ng ibang teams. Someone like Echo. Kasi before nakikita natin sila yung gumagamit ng mga strong gold lane yan sa kay Bene Cutie gumagamit sila ng mga Minsetor, Lapu and gumagamit din si Carl ng mga Marksman Jungler and syempre yung kay Minana Ibo standard Ube lineup to and I actually like their lineup this is the literal na super standard Ube lineup and I super commend how they high pack the Arlot and the Novaria kasi para sa akin Novaria the best ube yan, the best ube mage right now. And the, the Akai Standard Tank. Eh, nakita ko gano'n yung kagaling din talaga yung mastery ni Kaysan with the Akai. And, and, of course, the Brody and the Rapaela. So, let's move on to the game. Kasi balita ko, medyo matagal daw tong match na to. Yung sa Nitan Jungle, compared to other marksman, Nitan is one of the best, or I mean, one of the best and one of the fastest uh, marksman jungler no compared to granger and yss siguro hindi yun yung isa sa mga, mga kinonsider na factor ng blacklist kung bakit ito yung mas prepare nilang jungler compared to to other marksman and makita natin sa game na to kung gaano kabilis si nita mag farm pero isa lang sa pinaka concern ko with this kind of line-up ng Blacklist. Kasi yung meta ngayon, especially here in uh, MPLPH, super objective oriented. Yeah, super turtle pied kaya mapapansin niyo lahat ng mga jungler puro tank ang ano ang ginagamit nila kasi kung sino unang makasno-bowl or sino unang makahawak na or makakuha ng first turtle sila yung mas nakakapag maximize nun para mas snowballing yung game hanggang sa matapos na. Kumbaga yung lineup ng Blacklist parang ano yan eh late game, late game, game. hero. Oh, late game hero. Scaling Scaling, ya yeah. scaling. Yeah, scaling. <coughs> And, and pag Marksman Jungle ka, highly likely hindi ka na makakontest ng turtle. So we're gonna see, and usually ginagawa ng mga ganong ano, mga ganong ano, jungler is, tinetrade na lang nila yung turtle habang dinidali or or binabantayan ng room and ng mis or ng XP yung ano, yung, yung, turtle. So we're, we're gonna see if Blacklist will contest the first turtle with this Nathan jungle. Oh, siya nag-start pa na oh, dyan. interesting. Parang may ba kasi kung ano kay eh, AD Max Marksman Jungle ka parang kukunin mo na lang. Yeah, mas yun e. prepare na mas mag-block ka na lang. Pero tignan muna natin kung anong gagawing clash dito sa first turtle before natin i-analyze. So standard Edward gameplay, zoning the Yeah, Ay, that's a very may good old. Oh. Eh, oh. Yes. Wow, Kirk with the moves. So, yan. Let's analyze the first turtle. Kasi most of, ano talaga, uh, fights sa, uh, ano, MPLPH, first turtle talaga, ang pinaka, <laughs> pinaka, pinaka, isa sa mga magdadala talaga ng game. Kung sino ang mananalo. So, dito nakita natin, katulad na sinabi namin ni Wise kanina, usually, if you're, if you're playing a marksman jungle, usually, hindi mo na i-contest yan, especially against a tank, Uh, jungler possible kung paras kayo yung ano scaling if you're against an assassin jungler or another marksman jungler pero dito sa case na to I'm not sure kung bakit in start ng blacklist yung yung first turtle especially si Sensui pang nag start we're in usually mas prepare ng mga marksman na mag mag scale na lang di ba up na yung lubap niya up na rin yung green niya parang mas better kung kunin niya na lang yung mga jungle niya and then try to rotate on the top side. Kasi yun usually yung rotation, di ba? Kung hindi ka magkocontest ng turtle, might as well na mag-farm ka na lang. Or, kumuha ka ng trade. Yan yung trade na tinatawag. And yung usually na trade na ginagawa is, ang igagang mo is the gold lane. Which is the other side of the turtle. Yan, especially with the lineup of Minana Ibos. Yan, no? Especially with this Arlot. Ang hirap. <laughs> ang hirap. Super so cancer sun yeah. sa so Marksman Jungle yan. So, ito. Medyo questionable sa akin to tong ano tong tong turtle na to especially hindi naman nila kayang mahawakan yung turtle oh so medyo malaking delay ito for Sensui. so ayun nakita naman natin kung gaano kalakas yung ano mina ng ibos e pati ng subjectives eh ito lang yung ano yung ruby gold eh. dati na to dati na dati na namang ginagawa actually especially with the hands of ohep kasi ano during season 7 yes sira talaga ni oh to during season 7 before namin maging kakampi si ohep oh, ohep is the top one ph ruby ano yun, na, before namin siya maging kakampi sa season 7, and meron talaga siyang master sa Ruby. And I'm super happy to see the, uh, the old, the new but old meta from Blacklist International. Pa, yan wow! wow. Malas nung stand ni Doming dun ah. Hindi that's actually a very good, ano, ratit from Haji. And tingnan mo yung, ano, yung Minana Evos. Uh, Doming and Spider-Mas using uh, Purify. Pansin mo. Usually, especially for Brody, pleaker ka ha. Most of the time you're going to use pleaker. Pero against Tigreal, kasi ang Tigreal, hindi mo na ma, hindi mo, di ka na makaka-react dyan eh. Once na, na nakapag, wow, Kirk with the mastery on oy, Arlott, wow. Uy, card. Yeah, that's, so, okay, that's, okay, yan, no? that's actually a very good mastery of Arlott from Kirk. And ayun nga, pag Tigreal kasi ang kalaban mo, hindi ka na makaka-react dyan once na nakapag-conceal yan, and then, Plicker SS. Hindi ka makaka-react siya ng Plicker. So, I think, uh, Domeng and spider -Miles spell is really, really good. Kung ako dito, even for Lancy, magpupuri pa ako just to be sure, eh, na hindi ako mahuli niya, Jay. Oh, hindi na-cancel ni spider Miles. Okay, that's a very good gunk. Prama, Jay, maximizing walang the, ano, the spell of Domeng kasi alam niya walang purify. That's actually a very good gank So, tingnan natin anong gagawin nila sa second turtle. Even na second turtle, I don't think na dapat kinokontest ni San suwi ang ano eh, no? Ang second turtle. Unless makakuha sila ng miraculous pitas or something or talagang alam nilang lamang na lamang sila. Pero katulad dito na pantay lang naman ng med, pantay lang naman ng XP, I don't think hindi ganun ka hindi ganun at i-contest. Para mas better pa din kung mas kinawa niya lang yung blue buff niya. Well, personal opinion ko lang. Kasi baka mamaya meron silang ano, uh, pinapractice na rotation or talagang gusto ayo talaga na ibigay yung turtle sa mina na ibos. Tama, diba? parang medyo medyo malaki yung delay kay hey, Sensui dahil doon. Pero lamang sa mga black sa gold. Yung, a sa good ano, thing. mga AD marksman jungle mga kailang mga kainga pag ano eh, pag 5 minutes na kasi mapaparm nila yung lane. Oh, that's actually a very good point. Uh-uh diyan diyan nung mahabol yung mga ano marksman mga eh, marksman jungle. sa lane no oh. parang usually oh the social very good ano ha zone Zoning old from keys parang usually makita mo sa mga marksman jungle uh si eh, Angela ginagawa ng ni ano since siya, siyang nagpo ng ano ng exp ang usually ginagawa ang magsa side lane or mag-exp lane yung yung marksman and then yung exp lane ang sasama sa mid for ano for ma pressure or for ano siya ang gagank, kumbaga. Yeah, this is a typical rotation from Ube. Once you, once you get the turtle, you will rotate on the gold lane. Yan, kita natin kung paano mag-Ube ang minan ibo sa gold lane. Pero nice depth. Para na-anticipate din ng blackness yon So, nice rotation from, ano, from Ube. na pumunta siya dun sa ano sa gold lane. Oh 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 sila pa ang ano. Sila pa ang papatay sa ube. Wow, alam ng blacklist kung paano counterin ng ube. Kasi with the first game of Minana Ibos e against TNC, parang i-expect mo na rin talaga na ang gagawing playstyle ng Minana Ibos e is yung ganito. Rapaela, especially the Rapaela pick na two times silang ginamit kahapon. Actually, kung, tit kung titignan mo, itong lineup ng Minana Ibos, e It's the same lineup na ginamit nila against TNC. <laughs> From Rome to mid to jungle to explain, ang pinagkaiba lang is the marksman. Kira pa rin nakatakot yung presence ng Ruby. Oy, oh, okay, is there with any shit? Edward is naka, ano rin pala, ano, naka, naka purify, para hindi siya maipit ng akay. Parang nung lang medyo naputol yung ube ng, ano, no, ng minana. Kasi sila pa yung narotitan sa top lane. Instead na sila ang unang nakabasag ng goal lane. Or maybe, this shows kung this shows kung gaano kaalam ng blacklist counter yung Ube. Wow, nice zoning from Edward. Ang lakas ng CC, ha? Ang lakas ng CC. Ang problema lang sa CC pag late game team fight na. Doon mas nagiging mas impactful yung ano, Arlot. Pero pag bago nitong ano, small skirmishes, yung mga small team fight. Oh! Tamo, wow! Wow. Diyan, mo yan, makikita yung mastery ni Ohib talaga eh, sa rugby. True. Kaso, hindi lang nabuo. Kaso ang lakas ng hill. lakas ng ng Rapa. Wow, to kay Goldry from the side of Black. Kasi yun i-expect to actually. Kasi usually, or hindi rin masyado aggressive yung na yung aggressive ng Mina na Ibos yung ano. Kasi lamang sila sa si jungler eh. So parang ang okay. may opportunity sila to invade, hindi man nila na-invade one time. oh look at the brute force breastplate. Hmm. Wow, interesting. Defensive. pa din pala. Okay. Kasi di ba may attack na yung ano niyan? oh, may, may attack na. Attack and magic. Oh, interesting. Nakita kong gumawa nito si ano, si... Yung Blackless versus Parplox. Oh. Par par si Chensi. Chensi with the Lunox Jungle. Ang second item niya is ano din, brute force. Possible kaya na doon na doon na ko yung idea. Pag ganyan ano eh Ibig sabihin natawid ng blacklist yung jungle marksman jungle. Uh, niya. pag ganito ano na 8 minutes. Normally dapat gap yung marksman jungle diyan eh. Though parang ready rin naman kasi yung blacklist eh. Parang sa parang ganung ano eh. Lumaban, parang hindi sila lumaban, especially with the with the CC, malakas ang CC sa mga ganung ano eh, mga jungles team, mga jungle team fights sa early. And But also the, with the pass wave clear ng Bexana. Nakakatuwa na pa tinatry ibalik nila yung ganyang jungle, no. Oo, oh, oo. Oh. Feeling ko maraming gagaya dito. I'm I'm super sure na maraming gagaya. Nakikita ko na. Ano kasi Parang madalang na yung ganyang jungle po. Uh, ano uh, manalo or matalo to maraming gagaya dito. Although I'm not Ay, sure lang. matatry na no, sa scrim. Uh, uh, uh. especially with the Nathan jungle. I'm not sure lang kung may magtatry ng ibang Marks Jungle kasi oh, compared to Nita. Sinita ang pinaka safe eh. Oh, uh, kasi dinay. sobrang bilis niya talaga magana. Uy! Wow! Uy, wow! Parang nagkamali yung... Ano niya? Kapit doon? Parang... Sige, so, tingnan muna natin yung... Yeah, later analyze after ng team fight. Oh, wow, that's actually a very good set from Maji. Mm -hmm. Super, parang di na-expect ng minang ibas yun ah. And Edward with the zoning. Oh, the, the power of purify. Boom! Hoy, parang mo yeah, pa! Parang mo pa ako lance eh. So, balikan natin yung set ni, ni ano. Na. Ah, nandun si Aje. Parang nagbag pa nga yung ano eh. Oh. oh. yung ult. Kasi yung ni Aje. Loko. Parang umano sa bato, oh. oh Naiwalay. Oh, oh, nagbag nga. Nagbag. And then, oh, heavy the follow up. This is actually very good, ano, I engage ya. From blacklist. Oh. Kasi no, alam nila no, no, na no, ano, no, so no? Nag-clear yung ano, nag-clear yung Brody. Alam nilang papunta pa lang yung Brody. Kaya sinet agad niya, Jib. Which is super smart Ay, for hindi, me. Ay, hindi siya nag-bug, B. Dahil yata sa SS ni Edward. Legit. Yeah, so, bug nga. Kasi usually, kahit nasa no, ano yun, dapat hindi pa rin mag-iwala yun, eh. But this is actually a very good item. Bilis, oh. Kita nyo dito kung gano'ng kalakas ang, ano, ang nitan sa jungle, kung gano'ng kabilis. Kung gano'ng siya kabilis mag ng Lord. Sakit niya pag naka-skill. Wala pa naman, di pa naman uso ngayon yung mga ano dyan, hirap na mids, mga uh, parsa, uh, gano'n. Super smart nung ano, nung ginawang, ano, start agad doon ng blacklist sa, or hard engage agad sila doon sa ano, sa may ay, lord. na, basahin mo yung ano, yung fan pack. the last time Niton was picked as a jungler was in MPL Season 8, so that's like 5 seasons ago. Lower bracket, finals between Omega and blacklist. Oo, oh, sorry ko pa. Oh. ay <laughs> oh, yung ula. No, ula. No, ula. <laughs> yung ula. <laughs> And ayun nga, super good ng ginawang ano doon, heart engage na ginawa. Talagang pinas lord nila and pass engage si Haji. Kasi if you're, if you're fighting against uh, Arapaela and Anubaria, lugi kayo sa poke and lugi kayo sa Lord Dance dahil meron silang heal. So, ang pinakailangan nyo gawin dyan is i-all in na or i-heart engage nyo na sa kung paano yung ginawa ni Haji. Kasi kung makipagsayawan sila dyan, may heal lang sila kada kada cooldown ng heal niya, G, may heal, ah, ni Smarter Miles, may, may heal lang yung teammates niya. While si Lancey, pinopok lang ng pinopok ang blacklist, lalo na wala silang sustain, nakatulad ng Rapaela. So, that is a very good, ano, engage. Oh, Haji with the set, but it's Kizen, na walang ult. Uy, ayun lang, medyo Medyo nagkamali sila do'y. Ay, na yung Lord Curse na tinatawag. Walang, walang ult si no? I think it's a decent set from Haji. Hindi lang talaga, ay, naurong na naman! Dahil sa SS ni Edward! Look! Hindi, na nung Nathan? Hindi! Ay, Nathan ba? Uh -huh. Hindi! Na, Ed natali kasi. Look, natali! Rapa. ni Edward yung akay sa Rapa eh yung yung taliwases kasi ng CC hindi ba sila paghihiwalay eh. so ayun oh imbis na matulak di je naano nakatali kasi siya kay Rapa kaya hindi siya nalut patay sana si KZ patay sana si KZ doon hindi rin mapapalalim sana yung blacklist actually super ano yung super laking bagay na na Wow, doming ah. Actually, since di pa nung ano ha, ng MPL, na papabili ba ko ni Doming ha? Nararamdaman ko yung confidence, confidence niya ngayon. Parang si Doming ang ano ko ngayon na top, one ano ko ngayon na. May na nickname na yan. Anong nickname niya? Si Pal Doming. Nung ano pa yung Pal Doming eh. Ay, nung nakaraan pa yun. Nung nakaraan pa yun eh. Kala ko nung ano Sa akin, ng Blacklist yung Lord. Late sila, nag late sila nagpunta. I like na tumambay sila sa mid na wala naman silang ginawa. At least kahit sana si ano lang. Mm -hmm. Si Ruby lang or someone. Ito mm -hmm. na ano na nila. Or isa rin sa mga mali nila, no? Nag-engage agad sila nang, wala pa, nang hindi pa lumalabas yung Lord. Para mas better kung sa lang nila yung Lord. Kesa nag-hard engage sila sa mid. kinapatay pa ni Sansui sakit na niyan, ganyan. Yeah, pag ganyan ang itan, sakit na nito. Super sakit na ng ganitong ang itan. Pero pinaka-concern ko lang sa lineup ng Blacklist is the is the ano, Novaria. Tawa ni Lancy, oh. Kasi wala silang sustain, eh. Walang aabot. Walang aabot. At the same time, kung parang may mastery pa naman si Lancy sa Novaria. Parang ilang matamataan lang si Sensui like that or si Yue. Lalamang na agad sa team fight ang ano ang Minana Ibos. E and tingnan natin kung gaano nila ma ang Minana Ibos e yung ultimate poke nila with Anubaria and the heal. Or the sustain kasi doon lamang ang lineup ng Minana Ibos e eh. Yan ang specialty ng mga Ubi. Eh. Yan yung, yung long team naman, ano, Kinalamang ng Minana sa Blacklist sa lineup na yan kasi yung poke nila na heal ng Rapa. Ayun nga. Hangga't hangga't hindi nila na gogo -go ng full go yan. Oo, oh, oh. super hard engage na. sustain niya. lang sila. True. It is actually, I like it. Na, ano, na si Lance yung pinag-clear nila ng sideline. Kasi mabilis makapunta ang, or makabalik ang, ano, ang Novaria. Mabilis si, mabilis siya mag-wave clear. Compared to our lot. And dito malakas ang ube sa Lord Dance. So, we're, we're gonna see kung gano'n nila ka-master ang ube. Kung gano'n nila mamamaximize. Lali, lalim ni Dom, ang la, anong lalim ni Dom doon? Kung gano'n nila ma-maximize ang Paano, ano, ang utility. Tagal na Lord Dance nyan. Yeah, for sure. Mahirap kasi dyan sa Marks, yan ang mahirap sa Marksman Jungle, lalo nga hindi na napupull. Ah, uh, hindi -uh. mo it. may start yan. Ayan, yeah, pinaka pwede nilang gawin ni si Edward ng mag-hold ng ano, ng Lord. Ang pinaka pwede nilang i hardset na lang dito si Lance si no? Tsaka si Kirk. Pero meron kasing ano, ah, uh, disingi siyang Akai. Pero that way, mas makaprihit naman si, ano, si Suwi eh. So, check natin si Haji. Uh, Sa ganitong ano, Lord Dance, Luhi ang blacklist. Tinan nyo kung paano lang lalang dito ng Minana Ibos. E Yan, yeah, naka nakapa, nakapa, doon din you know, babak lang sila. Tapos hihilang ang Rapa. Pupok lang ni Lancey. Diyan silang malulug, Eh. And this is actually a very good mastery. Oh, sakit. Yan ang, tas ang tasang hirap kung hindi mo, di mo alam paano babalik buhay mo eh. Yeah, true. sa ang yung ano, yung minanaibos, so, oh, alas mapupuno na ulit yung HP. Wow, they know how to, ano ha, maximize the utility ha. This is such a good mastery. And this shows na hindi lang si Spider Miles ang may mastery sa utility, kung hindi ang teammates niya rin. Sana ina nagumalaw. Yes. Kasi hindi kagana ang ano ang utility hero kung ang magaling lang mag sa inyo is yung yung support niyo. Kung yung kakampi niyo hindi marunong sumabay or gumalaw sa utility hero, wala rin silbi yan. Pero, Spider-Man, if you're watching, What the fuck is this shit? Bakit merong kang Demon Shoes, merong ka, meron ka pa-Enchanted Talisman? <laughs> <laughs> SPIDER MILES! Kahit hindi ka na-win ng base! <laughs> Grabe yung na generation mo! Sana hindi visual bug. Uh Oo, -oh, ano ba yan, Spider Miles? Wala, mema lang. <laughs> Kasi sayang yung additional defensive boots. Yung kailangan boots eh. Oo, sayang yung additional defensive boots. At the same time, sayang yung cooldown boots din, di ba? 10% yun. And lesson yun para sa mga, mga utility. Yes. Kung mag-e-chara talisman na kayo, huwag na kayo mag-build ng, ano, ng demon shoes. Masakit sa mata yun. Yan, tingin natin kung paano i-maximize yung Lord. Itong mayroon sa Novaria, yung Lord. Oy, nice. Nice, hindi ano, na hindi nabasag yan. Yeah. Pero grabe presence ng, ano, Navario. Kakata ko din kasi yung lineup ng Blacklist mag-push, especially with the Tigreal. <laughs> mamali ka lang sa Tigreal, eh. Hindi rin masyado tumatama yung, ay, yeah, ano naman si Oheb. Parang kung biliger ni Oheb, yung patay yun. Si Kirk. Look. Parang sayang yung opportunity ni Oheb doon. Miss opportunity. Kasi look, di ba kanina, nakita na nila na napa-flicker na ni Oheb si Kirk. Mm. Dina mo. Look at Oheb and Kirk. Mauhuli na pero hindi na pinlicker. Oh. Kung pinlicker niya yon Patay si Kirk doon. Oo, oh, may hit ni Sun Tzu yun. Oo, oh, oh, may hit ni Sun Tzu may hit ni Yue. Tapos may second pa siya. Yes, hindi naman matutulungan na kami minanaibos si Kirk doon. Kasi pag pumasok yan sa tower, may eh, SS speaker si Edgy. You see? Patay sana yun, no? Ang Ayun nangyari na, pa, na, na, si Edgy na, na, ang na, nag-peaker. Where in dapat si Oheb na. Parang may sendon lang, parang may opportunity. Ay, nagkamali rin si Edgy. Misplay din pra ma -G. Look. Nagasa si nagasa si Oheb. Si Aji, nagasa speaker. Uh, Ay, Ay nagasa pa Ah, wala siyang SS. SS. Nastan ba siya? Tingin mo. Anong nangyari dun? Parang tagal niya mag-ano. Oh. Parang nagkaroon siya ng mini-stan. Oo. Oh. Tapos si Kirk nakapag-ano na. Kapag ano na. Oh, Nakapag-dash na, kaya hindi na niya na muna. Wala siya SS. Parang gusto niya follow up yung ano ni Edwa, ni Oeb. Pero kay Oeb yung pinaka-miss opportunity doon. Medyo nagkulang siya ng ano na, ng engaged na ano. Or mastery? Maybe I can see mastery. Aray, the power of ano. Yan nang mahirap sa Novaria, super. Hirap mag ano. Oo, oh, oh, true. Whoa. Whoa. Ganun lang. Tapo, ano lang sila? Tani, hindi lang nila nang hindi yung SS ni Kirk. Papapok lang nila kay Lancey. Tapos lang sila sa Rapa. Look. Oh, lang nila na uulitin yun. Yeah. Grabe yeah. the power of oh! ano. Ayun lang. Ayun pala yung plea. Ayun pala, ayun. pala yun. yung ayun. Ayun, may purify si ano. Uh, the power ayun, of, of, of purify. Kung naka-plicker yun, di ba? Hindi, hindi magagawa ni Domi. Yung mga ganun. Sakit ng glowing wand in forward na natin. Oo, so, pag ganyan, Kasi forward for sure, mo na yan. Lord fight pa ulit Lord yan. Lord dance ulit yan eh. Mga PH team ngayon guys, Lord fight is the key. Pag ganito, parang mas better kung mag-split si Edward, no? Kasi piling ko wala naman mak makakasabay sa kanya sa 1v1. Kesa sumama siya sa Lord. Pwede naman si Oyebang pumrun lane dito, tsaka si Aji, I think. Kaya si Edward lang nandito. Si Oheb ang nandito. Tsaka si Aji, no? Kasi hindi naman yata may, may kaya may ng... silang gawin, no? Lilikokan. Parang piling ko dito medyo nalugi yung ano, ang blacklist pagdating sa Lord Dance. Kasi lamang, lamang yat di, hindi naman yata kaya ng 1v1 ng Arlot ang ano, uh, ang sisi sa late game. Unti-unti machachunk ng ano eh, ng sisi ang Arlot eh. Di ba? Tapos pag pumunta naman si Doming sa ano, sa... Pag si Doming naman ng tumapat kay Edward. Pwede yung ma-engage yun ng blacklist si, ano, si Kayzen. Kasi walang damage yung minana, ibos. E no, kasi kahit ganong poke lang ang ano nito, gawin nito, may hilat, may hila ng rapa. Especially nito ka late game. Malaki na ang heal niyan. Pati look at the wave of the top lane, no? Lugin-lugin sa wave ang blacklist. Parang dapat hayaan mo si Sensui ang mag-clear ng bot lane. Tapos si Ohebang mag -ano dito. Kaya po, pinupuk lang sila. It's either, it's mag-split push ang blacklist. Boom. Or i-hard engaged na nila ang oh, Mina na Ibos. Ah, oh, sakit sa mata. Sakit sa mata nun, para kay Uwe, Mina-masha ni Lancy. First, speaking of Lancy, galing mag-Novaria. na yung furnace, ah. Two, ano yan? Two sniper. Ah, uh, do medyo, medyo na stack up yung blacklist don for me para inaantay lang nila magkamali ang minana ibos we're dapat hindi mo hihintayin magkamali ang ube it's either gagawa ka ng play sa side lane mo sila or iya hard engage niyo na sila agad-agad nang hindi na, nang, nang hindi kayo matalo sa labanan ng sustain kasi nakita dito parang ano parang iniisip ng blacklist kaya nilang talunin ang minana ibos sa landian or sa unguy ungguyan hindi nila matatalo ang ang may utility sa ganun. See, imbis na si Edward ang nag-clear ng, ng sa kabilang side dahil wala nang makatapat sa kanya. Ang nag-clear si Nathan. Yeah, parang isa ay eh, yung mga klase ng ano, ng shot call, I think, or na pwede nilang matake note. Oh. Pero yung ganitong ano, kaya-kaya pa rin ng blacklist to kasi wala namang godlead. One team fight lang to eh. One good uh, engage from Blacklist. Meron naman silang ano, Ruby. Meron silang uh, Tigreal. Yung sa CC, actually, nung papatay sa CC dito, mamatay lang si Doming eh. Hindi naman nung papatay ng Novari ang CC. Uy. A nice flicker from Dito malakas ang ano, ubi eh, pero lalo sa dep, ah. grabe 'tong ng ng. And Nathan. actually, the ano also, the back sana. Hindi talaga napakalakas mag-dep, grabe. Eh, no man ang advantage 'yung Blacklist, no? Hmm. Yung ultimate dep. Oh, grabe si Kirk, palung-palo. Grabe naman 'to. Grabe hmm. si Kirk, palumpalo. Sobrang palo niya, sobrang palo ni Gerg na wala na siya sa winning condition ng Minana Ibos. Siya na mismo may nag-hard engage para sa blacklist. Pero gusto makita ng super hard engage from blacklist. Ay, piling ko yun ang pinakailangan nilang gawin eh. As in, super hard engage. Hindi nila kailangan, piling ko yun, hindi dapat sila masyado matakos sa Minana Ibo, sa lineup nila. Kasi, ang pinakabawas na dito is the ano, the uh, Brody. Eh yung ano yung Novaria hindi naman ganun coverse yan eh. All in na no. Pag na all in na nila yung Brody dito, kakayanin na lang isa yung ano. Yung Novaria dahil nga double fighter naman sila. So medyo may susing sila kahit papaano. Pero kung makipag-unguyan sila, doon sila medyo malulugi kasi wala naman silang poke. Wala rin silang ano, hard sustain. Kailangan nila ng miraculous ano dito. Miraculous set. Or ang kailangan lang nila is simply tapang. Ayun no, par mas gugusin ko kung si Edward nagsa side lane, tapos si Oheb na dito. Kasi na lang si Oheb o paikot-ikot. Sayang yung ano niya. Tapos yung business si... Yeah, okay lang naman na si Yuwe ang nag-clear ng top, I think. Pero para mas okay kung si Nathan. Uy. Well, ano Uy, lang nangyari doon. Sorry, hindi ko nakita. Ba't dalaw si AJ? Napok siya ng nabaryo. Ah, yeah, the power of poke. Para maganda sana makakita ng cancel play, no? From Blacklist. Hindi pa natin sana nakita ng na cancel. Kaya yeah, mahirap yun kasi may fury. The power of fury. Kung naka-flicker yun, patay na yun. Oh. Oheb. Sansui pre-hitting. Oh. Sakit. Sakit ng Nathan. Di ba? Sakit ng Nathan eh. Kailangan lang nila mag-engage. Ang sakit ni Sansui, promise. Tapos nakakatagal naman si ano, nakakatagal si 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 tsaka si Oh, si Oheb, si Ruby kasi wala namang burst ang mina na ibos. E Pinaka burst na nila dito si Doming. Pag nakabata na ng SSN, hindi na sila basta basta papata Ang sakit pala nung... No? Napapush yung base nung ano? Ng no, Blacklist, yeah. Actually, no? Kung ano, kung magaling ang mina na ibos e dito, iyaano eh, lang nila yan eh. I-engage siya yun nila, i-engage siya nila yung Blacklist dyan. Tatlo oh, lang yan, SS, no? Kung SS din si ano, Kaysen. Ba't kaya hindi nila ginaw yun, no? Yung Ay na lang. Si Yue, no? Mm -mm. Natakot yung black, natakot yung minana. Tapos wala rin si Haji. Pero wala pa nabang spell yung blacklist doon. Ayun, no, Ipitin na ni Casey, no? Wala naman si Haji, no? Ah, wala rin kasi si Kirk. Baka natakot sila dahil doon. Ooh. Ay, oh, what a retry! Ay, yung pala yun. <laughs> Grabe, smooth lang. <laughs> Ang smooth lang. Baka natakot lang. <laughs> sila kasi wala rin si Kirk, no? Ayun Ay, pala yung sinasabi nilang, ano, Sansui Instincts. Oo, pindot. tapos binata si Kizen din, ha. Wabang iniwan Magaling... yung... iniwan lang yung clone ng uh, ah, ano. Actually, nagagalingan ako sa ano, sa Milano Ibos, especially with Kaysen. Sa alaman na pagdating sa mga na, sa retrihan, sadyang na-outplay sila ni Sansui. Hindi, e, piling ko hindi dahil sa nagkamali ang Milano Ibos, or hindi dahil sa nagkamali si Kizen. Talagang sobrang ganda lang ng ginawa ni Sansui. Maraming ganong moment eh. Na sinisisi nila yung ano, minana ibos kasi ganto ganyan. Talaga na outplay lang sila ni Sensubi. Do pwede sila, do marami sila pwede pwedeng gawin na mas maganda. Ay no. Pagka SS. Nahila SS, kasi retrate. pagung ICF retreat. Yeah, pero to be honest, hindi kailangan i-rush lord ng ano yun eh no, nang minana -ibosh. Walang ano eh. Walang Parang pwede naman pwede naman mag-engage si Doming sa ano sa mga pumo frontline. Oh. Kung sila, ano yan, hit, nil, hit nila nil, yung harap nun eh, no? Uh Oo. -oh. Tapos may pasama ka lang sa harap pa Ayun, nagpalit na ng boss si no? ano, Miles. Grabe, no? Oo, grabe yun. Grabe, grabe sa sumi Super in, super Ay, wala na sila na brute force. Ay, eh, nag-update na sila ng mga items. Pag late game na, binibenta na. Walang lebron sila, Lance, legit. Laki ng lead ng blacklist, no? Kahit ano. Oo nga, no? Ang <laughs> <laughs> laki sila pala may gold lead. Pero hindi na-counter na dyan po ganito. Oh, ay. Tami yung bawang ng no? ng no, ano. Uy, nahuli. O, okay? Kirk, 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 Kirk. Nag-engage. Ay. Ayun, ang mali ng Milana. Parang de na yan, ha? Parang endable nga, eh. Hindi na ano ba natapos ito ng blacklist? Ang magaling ng Blacklist na ganito mag-maximize pag may Broby. ano sila, Lord sila. Isang ano lang, no? isang mali lang, no? Ayan. Sheesh. Parang lock tower na. Oh. GG. GG. Grabe, isang mali lang na ano nila, na-maximize nila. Hindi, hindi ko masasabing gumana yung lineup ng blacklist, no? Masasabing mo bang gumana yung lineup ng blacklist? O nagkamali Dina, lang kayo, Parang ano, ang hirap parin, pa rin, minana kasi yan, kaya hindi masabi. na, no. malakas naman minana, pero parang ano, mahirap yung jungle talaga na ano. So, ang conclusion natin, marksman. yeah, so ang conclusion natin, hindi ko pa sure, parang 50-50 ako na, kasi mo nanalo, parang 50-50 ako kung gano'n ano, ang ganitong line up. Siguro, konting adjustment pa sa ganitong ano, sa ganitong strat, sa ganitong marksman jungle, pero may potential, especially with the Nathan jungle ah. I'm not sure pa sa iba kasi madaling mabubuli yun ng mga ano yun, mga tank jungle ng MPLPH. Eh. Like, yung mga YSS or ano, or Granger. Pero ito may potential. Uh, hindi ko sure kung super gumana, especially against sa utility or sa ube na ginawa ng Mina na Ibos. E kasi pili ko, good yung thought na ganito ang strat ng Blacklist. Kasi pili ko itong strat nila, mas maihirapan to sa mga ano, sa mga post five na hard setter. Especially na imagine mo ang, ang ano ang kalaban nila is sila, ang kalaban nila is post five tigria, ang kalaban nila is chu or kaja or sila yung mga post five or lot. Di ba kasi inyong yun kahina ng mga marksman jungler eh, yung mga hard engage kasi wala siyang spell, wala siyang player, wala siyang purify. Kaya maganda siya somehow, especially against sa utility. Kasi hindi mo naman kailangan mag or mag especially against sa Rafaela. Kung baga, ang pinaka-paproblemahin mo na lang dito is yung explainer, which is the Arlot. So, I think this is a good strat, especially against Ube. And yung performance naman ng Minana Ibos, uh, masabi na ba natin, masabi na ba natin siyang Ube holder? Uh, tingin ko, ano, papunta na sila doon hindi ko pa ma-confirm na Ube holder na talaga sila. Kasi Rafaela pa lang yung nakikita natin sa kanila. Pero piling ko, marami pang arsenal na mapapakita sa si Spider Miles. Uh, something like Digi. Kasi open yung Digi eh, sa mga games nila. Pero niya pinipik. Estes, possible kaya na makita natin. Matilda or something. Ayan, malalaman natin yan. Pero nobing Spider Miles, alam ko, may mastery din siya sa mga hero na yon Ikaw, Wise, masabi mo ba na Ube holder ng ano, Mina ng e Ibos? Too early to say pa, pero... Maganda. Papunta na, no? On the way. Maganda ang pinapakita may potential. Uh, tsaka ka palang nakikita natin. Ayun nga. Pero objective wise, super... Super promising ng Mina na iba sa ngayon Hindi ako magulat pero kung para, matapot, matalo uh, nila ang mga top teams. Para sa tuloy lang nila yun. Tapos ano, marunong din yun si Doming ngayon. Dati ba, hindi ba naglalaro dati Parang ngayon ko lang na... Si Sumpa kaya naglalaro before siya si iba Doming. Iba yung Doming? Oh, si Doming iba super naging Doming. Iba yung improve. Doming Impact? Ah, uh, -oh, yes. And ayun, sa Blacklist, Edward, typical Edward pa din. I'm super happy to see Oheb sa mga ganyang mga picks na ano, trying out something new. Yeah, uh, -oh, new, uh -oh. something new. Possible Mag kaya Mag na maganda sa Blacklist kasi alam nilang maaga pa. Itatry na nila. Na, yes, ano. uh, totoo. Kesa sa, mga kalagit na answer or mga nagkakabod oh. na sila magta-try. Yes, yeah, so, oh, maganda. Possible na makita ng mga Uranus ulit ni Oheb or mga Benedetta like before. Or maybe makita tayo ng Kagura ni Edward kasi inyo mabinabalik na meta ng blacklist. Or maybe makita tayo yung na, na YSS ni Sensui. or oh, green Or Granger ni Sensui, di ba? Oh, yeah. Kasi pag bin, minsan, ay dati, pag binaban yan, di ba, Nathan? Parang ah, yun na yung, ah. ano eh, no? Granger YSS. And I think this is a new, new, ano, new identity yung pinapakita ng blacklist ngayon. Kasi last season, even with Rene J, mas, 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 90%, 90 eh. of their matches is more on utility pa rin. Alay, like kaya, Jay, na, na puro heart ang pang pinapakita niya ng MPL. Pero na, nagpakita naman siya sa games sa future ng utility, so possible na makita pa rin kaya natin. Yan ang mga dapat natin pakaabangan. Pero overall, congratulations sa Blacklist for winning the game one against Minana Ibos. E and, ayan, good luck sa mga matches And yung nagustuhan nyo yung ano natin, yung uh, analysis natin, yung comment down below lang kayo. And kung meron din kayo mga comment, yan, i-comment nyo lang din below. And don't forget, guys, ha, para sa mga tataya, sa rivalry and don't forget to use our code eto and don't forget to use our link kung saan ilalagay yung code kasi pag ginamit niyo yung code namin meron kayong bonus up to 200% yan hanggang 5,000 pesos yan for example uh, nag first time deposit kayo ng 2,000 pesos magkakaroon kayo ng 200% more bonus which is 4,000 bonus funds na pwede nyo ring ipantaya at manalo kayo ng cash So and good luck sa mga tataya especially ng MPL weeks yan so good luck and don't forget to hashtag be responsible and hashtag bet wisely yan love you all bye bye